Yan. Praise God po. Napakaganda ng ano ng bahana niya sa kapong ito. Amen po. Sabi nga po doon, any issue. So, kung nais natin na patuloy na makamta natin yung lahat ng ating pangangailangan, sabi nga po doon sa awitin, everything I need is you. Amen po? Sino yung may pangangailangan sa atin? Amen. Lahat tayo, lagi mayroong pangangailangan. Ang sabi po doon, everything I need is you. Amen? And dahil ang Diyos Ama natin ay saganang magbigay, siya ay laging mapagmahal sa bawat isa sa atin. So tayo ang kanyang bilang mga anak, dapat po talagang lagi rin po tayong masaya sa pagbibigay sa ating Panginoon. Kung paano ang Diyos, una siyang nagbigay sa atin, una siyang nagkaloob ng kanyang bugtong anak. And because of that, ang ngayon din po sinaselebrate natin yung karawan ng mga tatay. So sa Biblia po, meron po isang ama. Ama ng pananampalataya, walang iba kundi si Abraham. Ako sa ano, sinabi sa kanya ng Diyos na ipagkaloob yung kaisa-isa niyang anak, ang ginawa po ni Abraham, ito ay pinagkaloob sa ating Panginoon. Dahil buong puso siya na nagmamahal sa ating Diyos. Amen po. Sa oras din po ito, naniniwala po ako ng bawat sa atin na nagmamahal sa ating Panginoon. Amen. At dahil mahal natin ang ating Panginoon, tayo po ay masaya, bukas ang loob na magbibigay para sa ating Panginoon. Amen. So ang bawat isa po ay inaayahan po na yung buko, humikit at tayo ay magbibigay, magkakaroon para sa ating dakilang Diyos. Lord, everything we need is you, O God, tulad ng aming binawi kanina sa aming pagsamba. And Lord, ikaw nga ang unang nagmahal, ikaw ang unang nagkaloob sa bawat isa po sa amin sa pamamagitan na iyong buktong anak. And right now, Lord, kami po bilang mga anak mo, mga lingkod mo na nasa lugar na ito, we are very grateful and thankful in our hearts, so God, that we give, Lord, para sa iyo, para sa ubasan mo, Panginoon. Lord, ikaw ang unang nagmahal at ang tubo namin sa iyo, Panginoon. Mahal ka rin namin, hindi na sa pamamagitan ng aming mga pagsambang-awin din, kundi sa pamamagitan ng aming mga pagbibigay, ng aming mga pagkakaloob para sa iyo. And Lord, ibibless mo ang bawat sentimo, bills, taking on whatever, we give it to you. Lord, right now, nakikita mo ang aming mga puso at sa pagpunta namin, Panginoon, sa harapan, masdan mo ang bawat sa amin, Lord God. Yes, Lord, maraming pong salamat, O Lord, at patuloy na i-multiply mo ang anumang mga mailagay namin sa aming mga sobre papunta, Panginoon, dito po sa harapan. Thank you, Lord God. Bless is one of us, Panginoon, and you are our Abba Father na mayamang mayaman at sagana para sa lahat ng bagay, Panginoon. Yeah. Maraming pong salamat. Patuloy na pinupuri ka namin. We honor you, Lord, sa pamamagitan ng aming mga pagbibigay. Thank you, Lord. Muli, Panginoon, sa iyo natin itinabalik ang aming marangal at mataas na pagpuri, pagdakila at pasasalamat. Ito po aming pagsama at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Aming pong new welcome po si Jayla Polo. Saan po siya?
Ayan. J. Jayla. Asas, wow, yan. Welcome po siya po yung bayan ni Ate Anani Garcia. At mga, ito naman po, si Marvel Zarial Fernandez. Sino po sila? Pataas po naman ang kamay. Ayun. Si na Naris Smith. Tama po ba? Naris Smith. Wow. Sorry, slang. Ayan. Tsaka si Amore Cristel. Ayan. Ayan, invited naman po ni Pastor Mike. Welcome po kayo dito sa church. Walang ibang itinataas po kundi ang Panginoong Jesus. Amen po ba? Eh, JC, ano sinisenerate natin tuwing June? Pag-ilan? 18! 18! Amen! Next Sunday po, June 23, tayo po yung magsaselebrate ng ika-18 taon ng katapatan ng Panginoon sa ating buhay. Ito po yung mga details po na gagawin natin po sa anniversary natin. June 22 pa lang po, 5 p.m. Sa Sabado po, magbubukas po ang ating gallery sa baba. Kaya kung gusto niyo po maunang silipin yung mga mangyayari po sa baba, yung mga pictures, yung lahat ng decoration po sa baba, punta po kayo dito sa Saturday na 5 p.m. Anong oras po? Kailan po? Sa Saturday po. Ayan, then Sunday po, June 23, ang ating open po sa gallery is 1 p.m. Sabi dito, come first serve. Okay po, kasi may mga ushers po, may mga mag-guide sa ating mga ushers po dun sa ating gallery para hindi po tayo magulo. Kaya, yun po, and then, habang nandun po tayo sa gallery, tinitingnan po natin, hiling po namin na silent mode po lahat ng cellphone natin. Dahil gusto din natin na ma-reminis po yung ginawa ng Panginoon sa atin in the past few years po hanggang ngayon. So, may pagbabasa or may titingin sa ano, kung medyo ano, maingi po, hiling namin na medyo ano lang po tayo. Chill-chill lang, yung mga masyadong katulad ko pong malakas tumawa. Okay po, then, please, dun po sa inyong mga anak. Yan. Tayo po, mga magulang, in charge po sa ating mga anak. Lalo lang po yung mga maliliit, alam naman po natin na medyo mabait po sila, makulit. Ayun po, hiling po namin na, ano po nyo po, hawakan sa kamay, or lagi nyo pong katabi, or lagi pong nasa paningin nyo po yung mga anak. Ayan, mga anak po natin. Ayan, then, ayan po. Then po sa, yun nga po, sa flow po ng gallery po lang, 1 p.m. open na siya. Yun po, yun, tapos, yun nga po, may mga ushers sa ating, may mga guide sa ating mga ushers. Then po, sa ating pagpasok po dito sa church pa lang po, may magbibigay po ng staff. Yung staff na yun, magre-represent po ng food natin. May free food po tayo, thank you Lord! Ayan. So, may free yung staff na yun, alam po na service po natin, itago nyo po yun maigi kasi yun po yung palatandaan at yun po yung control ng ating mga committee po ba maya ay sasandi po para sa food. Ayan, then po, then saan po ba kukunin po yun? Kukunin po yun dun sa tabi po ng wash and dry. Alam niyo po yung wash and dry sa baba. Meron po dun na bakanteng store po. Dun po yun dun po nakapwesto po yung magbibigay ng food. Para po bago po matapos po ng service natin nun, yun, pwede na po tayong kumuha ng pagkain at pwede na po rin tayong umuwi. Okay po ba? Then yung sa mga t-shirt po natin, kailan po kaya makukuha yung pastora? Sa Saturday na lang din. Oo, sa next na lang po. Ayan. Dun sa hindi pa nakapag-order po, please, mag-order na po kayo. Nandiyan po ang ating secretary. Ayan, nandiyan po si Tess. Ano lang po kayo sa kanya. Kung hindi naman po i-message nyo, or kaya po sa leader nyo po kayo mag-message para i-message po na sa leader nyo sa ating magandang secretary. Okay po ba? Naiintindihan po ba? Amen! Excited po ba tayo for next week? Amen. Sige po, atin po. Ngayon, maganda tayo na bibigyan tayo ng isang encouragement, isang talagang magandang mensahe po from the Lord dahil sineselebrate po natin ang Father's Day. Amen. Amen.
Eli Samay. Mga ano? O basta,
So, a study about increased violent gang activity has been made. Okay, yung mga sangkap sa gulo, basagulero, yung mga ganyan. Yung mga nasa sindikato, ganyan. Fraternity, ganyan. Gang members has similar attributes. So, may pare-parehas pala silang mga katangian, yung mga members ng gang na yun. Una, they are runaways, mga lumaglayas. Pangalawa, they are dropouts, mga tumigil sa school. Pangalawa, they are kids on drugs, mga nalulong sa droga. At yung huli, they are kids in prison. Yung mga kabataan na nakulong ng murang edad, then paglabas ng kulungan, hindi nagbago pa rin. So, kids in prison. Pero most of them came from, this na nga, similar attributes to, most of them came from a fatherless home. Okay? Isang pamilya na walang kinikilalang ama, na walang naggagabay na tatay, walang naggagabay na haligi ng pamilya. Okay? When a father is absent, or kung wala yung patatay doon sa kanyang pamilya, kids are 5 times likely to commit suicide. When a father is absent, kids are 5 times likely to commit suicide and 5 times likely to be abused in drugs. And 20 times more likely, okay, to end up in prison. So that's how powerful. Kaya, ito yung diniscuss ko sa inyo for this day, for this night. What is the true design of a man? Ano ba talaga dapat yung design ng tao or ng isang lalaki ayon sa pagkakadesign ng Diyos? We are created according to the image and likeness of God. Kaya nga pamangis eh. We're celebrating our 18th anniversary. Okay? So, based on these statistics, hey, fathers, step up. Okay? Part of being a man is about taking responsibility. And you have a responsibility to mold a life of your children. To mold a life ng mga tao sa paligid mo. Not only your children, pwede maging spiritual children mo siya. Sa mga nanay, sa mga kababaihan, pwede rin sa sentro, sa members. You have the responsibility to mold their life. Okay? So God wants you to call out the man in your son. So gusto ni Lord, ma-release yung tunay na pagkatao ng isang lalaki dapat sa iyong mga anak. The true design of a man. Okay? So sa mga tatay na may trabaho, tandaan nyo ito. But when you clock out from work, go home and love your family. Go home and love your family. Because your children needs your guidance. Even your wife, according to the scripture, diba? So he needs your protection. He needs you to cultivate her. So ganon yung design ni Lord para sa'yo. Okay? So, ganun dapat yung tinatayo ng isang tunay na lalaki. A father should love his children and seek to win their hearts. He should protect them, discipline them, and teach them about God. So, since today, we are celebrating Father's Day, I hope these things nag-remain sa pusong isipan nyo, lalo sa mga kalalakihan. Okay, this is your design, according to God. This is how you have been made. Ito ka para doon ka. Okay? So may mga bagay na nauuna sa buhay mo pero dapat ito yung unahin natin. You must be in the presence of God. You need to work for your before a woman. You need to work for your family. You need to know how to cultivate your wife and everything around you. You know how to guard and protect everything under your care and to be persistent in keeping God's word. Okay? So as a man, as a father, okay? Raise up. So, tayo yung buhul. Diba? Naniniwala ako na ang kasabihan, yung sinabi ni Dr. Jose Rizal, na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Tama po, diba? Ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Pero mas naniniwala ako na ang mga ama ng tahanan ang siyang huhubog para sa mga kabataan niya na tunay na maging pag-asa ng bayan. So, fathers, raise up. Okay? So, ayusin natin yung tunay na design natin according to our own design that was made by God for us. Okay? So,
That's all. Maraming po salamat. And God bless us all. Sa ating lahat. At ginawa po namin ito kanina umaga.
6 years ago, mayroon po akong napanood na isang pelikula. Ang title po niya ay Courageous, yung binanggit po ni Sally. And after po siyang makanood, may ginawa po doon, may commitment na ginawa yung mga tatay doon. And immediately, nag-print po ako ng tinatawag na resolution. Ito po siya. Ganito po siya. And then, nilagay ko po siya sa isang frame. Inilagay ko po siya sa aming prayer room. Pero, hindi ko po siya pinipirmahan during that time. Dahil sabi ko po sa aking sarili, kung gagawin ko man po yun, gusto ko po gawin ko siya ng tama. Gusto ko, kapag ginawa ko siya, pag pinirmahan ko siya, unang-una sa harapan ng Diyos, sa harapan ng aming pamilya, at sa harapan ng maraming tao. Para wala nang ligtas. Maraming witness. Amen. Dahil ang pananagutan ko, unang-una, mananagot tayo sa Diyos, mananagot tayo sa ating pamilya, at mananagot tayo sa lahat ng nakakakita sa atin. Amen. Kaya kung willing po kayo, meron pong resolution dyan, pwede pong lumapit po kayo dito sa harapan. Sa mga willing lang po, hindi po ito pilitan. Sa mga ama, sa mga tatay, sa mga may asawa, kahit wala pang anak, na gusto nyong simula ngayon, gagawin nyo na lang tama. Ang pagiging tatay, pagiging ama. Lapit po kayo sa harap at kumuha po kayo ng isa. Palakpakan naman po natin yung mga matapang mga tatay. Hindi ko po alam mga pangalan ninyo, kayo po magbabanggit ko.
Iparinig nyo po ha, iparinig nyo. Lalaksan po natin ang mga boses natin. Nasaan ang boses ng mga tatay? Amen. Ulit. I do solemnly resolve before God. Babasahin po natin. Susundan nyo lang po ako. Ulit. Take ano na po ito. Take 5. Okay. I do solemnly resolve before God. Taksan po ninyo boses nyo. To take full responsibility for myself, my wife, and my children. Gusto niyo po ba ng mine? Hindi po kayo marami. Okay. I will love them, protect them, serve them, and teach them the Word of God as the spiritual leader of my home. I will be faithful to my wife, to love and honor her, and be willing to lay down my life for her, as Jesus Christ did for me. I will bless my children and teach them to love God with all their hearts, all of their minds, and all of their strength. I will train them to honor authority and live responsibly. I will confront evil, pursue justice, and love mercy. I will pray for others and treat them with kindness, respect, and compassion. I will work diligently to provide for the needs of my family. I will forgive those who wronged me and reconcile with those I have wronged. I will learn from my mistakes, repent of my sins, and walk with integrity as a man answerable to God. I will seek to honor God, be faithful to His church, obey His word, and do His will. I will courageously work with the strength God provides to fulfill His resolution for the rest of my life and for His glory. As for me and my house, I will serve the Lord. Amen. Handa po ba kayong pumirma? Amen. Sige po, pirmahan po natin.
sa kung saan lugar ng studio sa inyong tahanan. Huwag lang po sa loob ng cabinet. Ha? Doon po sa nakita para to remind us na meron tayong sinumpaan sa harap ng Diyos at sa harap ng ating pamilya. Amen po. And pwede pong maimbita si Phoebe. You are helping them, Lord God, to provide and teach us what we need, Lord. At ngayon, Panginoon, dinadalangin po namin na tulungan mo po sila na magampanan ang kanilang responsibilidad sa bawat pamilya nila, Panginoon. Give them strength every day. Patuloy mong i-pour out yung love mo sa bawat isa sa kanila. And yung love na yun, Panginoon, na mag-pour out din dun sa kanya-kanya nilang pamilya. Dalangin din po namin na patuloy mo silang pag-alabin at maging deep, Lord, sa yung mga salita. And yung mga word na yun na matatanggap nila from you, ay ma-share din po nila sa amin, Panginoon. At sa mga tatay din ng iba sa amin na hindi po nakakakilala sa'yo, Panginoon, dalangin ko po na maging mabuting kami halimbawa para sa kanila, Lord, na one day we believe na makikilala ka din po nila, Panginoon. And Lord, I continue to bless kung meron bang tatay dito na meron silang negosyo, kung ano man yung kanilang trabaho, Panginoon, pagpalagi mo po sila, bless the works of their hands, Lord God. At dalangin ko na bigyan mo din po sila ng good health sa araw-araw kung meron man sa kanila na meron ng nararamdaman sa kanilang pangangatawan. Ikaw ang kanilang maging kalakasan, Panginoon. Thank you, Lord. We claim the healing, Lord God, be upon them. Salamat po, Panginoon. And sa araw-araw na pinupuntahan nila, Lord, let your protection be upon them, Lord God. And continue to cover them with your blood. And we offer their lives to you, O God. Maraming salamat po. We give you back all the glory and praises. In Jesus' name we pray. Amen. So kung meron po pong hindi nakaka-order ng t-shirt, sumubana po sa Ashley Taylor o kaya kay Ate Aileen, pakisabi po kung ano pong size ninyo. Yan. Lahat ng first-timers, isipan po natin. Yan, mga nag-invite po, pakidala na lang po kay Ate Aileen. Yan, ano po mga first-timers. Sa Sunday po, anong oras po tayo? Ang start ng program ay alas 2, pero alam mo na dapat nandito na po tayo kasi open na po yung gallery. Bago po kayo umakyat dito,
dadaanin muna kayo sa iba. Siyempre, yung sagahan po natin, and then at exactly 2 weeks, mag-start na po yung program natin. So sana po, pagdating natin dito, nasa kanya-kanya po restaurant po tayo. So, dahil mas marami po tayo sa Sunday, so mas maganda maaga para makaupo po kayo sa magandang pwesto. Kasi pag hindi po, malamang sa itas po kayo. Medyo mainit po yan ang lugar natin kasi marami po tayo sa Sunday. So, agahan po natin para makakuha po kayo ng magandang pwesto. Okay po? God bless you! God bless you po!